Welcome po sa isa na namang Canada Immigration Tutorials. Ang gagawin po natin ngayon ay mag-extend po tayo ng ating pong work permit with the same employer, so as your current employer, at ito po ay para po sa mga live-in caregivers. So simulan na po natin. So first thing po na gagawin natin ay look for Mr. Google. So type na lang po natin dito CIC login, po, and then hit enter. And then pipiliin po natin yung first na option. Okay, sign into your IRCC secure account. Dito po kino-consider na po natin dito na meron na po kayong account sa CIC, nakagawa na po kayo. Pero kung wala po kayong gawa doon, meron din po akong video na ginawa para po on how to create this CIC account. So, and then look this one po and sign in with GCKey. And then yung username po, put your username, yung ginawa po niyo sa yung CIC account, and then yung password po ninyo. So, click sign in. Then click continue. And then dito po tayo. Since ako po noong isang araw ay gumagawa din po nito, nag-testing po ako. So delete ko na lang po ito and then we start from the very beginning po. Okay, so just say continue. Kung paano tayo mag-start ng ating pong application ay hanapin po natin ito sa medyo baba po ng page. Ito pong apply to come to Canada. Start an application, apply to come to Canada. So just click it. At lalabas po itong page na ito. Nandito pong personal checklist. Since we don't have the personal checklist or personal reference code, ang gagawin po natin ay ito po ang hahanapin natin. Determine your eligibility and apply online. So click po itong visa or visitor visa, study, and work permit. So click nyo lang po yan. And ito na po yung page na lalabas sa kanya ng mga questions. So, what would you like to do in Canada? So, sagot po natin dito dahil tayo po nasa work permit ay to work. Okay. And the next one po is how long are you planning to stay in Canada? So, dito po ang mga options po ay temporarily less than 6 months, temporarily more than 6 months, and permanently. So alam po natin dito madalas po nagkakaroon ng maraming pagkakamali dito na ginalagay po nila permanently. Totoo po yun, tayo naman talaga ang plano natin ay permanently, pero ang tinatanong po dito is very specific na kung ikaw ay naka-work permit, gaano ba ikaw kahaba na mag-i-stay dito sa Canada. So usually po ang ating po naman mga kontrata ay nagtatagal ng mga 2 years. So just choose po itong more than 6 months. Temporarily more than 6 months. And then tayo po ay galing sa Pilipinas, okay? Or for other people who are watching also this video, choose which country are you from or which passport are you using. Okay, so I will put here Philippines because I come from the Philippines. I am from the Philippines. So what is your current status? Since we are extending our own work permit, is considered to be you are inside Canada. So we just put and choose Canada. Okay, so if you don't have any more Canadian citizen po naman na anak dito na 18 years and older, so you don't have family member, just say no. And usually we don't have. Just say no, and then date of birth. Okay. Then put your date of birth and then click next. Okay, so this one is only for the US residents. Since click no, and then move, and then what is your current immigration status in Canada? So since we are here po is as a work permit holder, so meron po tayong options dito: student, worker, visitor. And since this is for the live-in caregivers po, so choose po live-in caregiver. And then another set of questions po dito. Have you been told
If you have already submitted your application sa inyo pong work permit or sa inyo pong permanent residency at sinabi pong in principle po you are qualified sa pag-apply ng PR dito sa Canada, you can say yes. But if you don't have, say no. And then have you submit permanent residence application? Kung ano naman po, say no. And then this one, meron po kayo dito usually. Ano po? At dito po hinihingi sa inyo dito yung contract po. So written job offer is the employment contract. Okay. So click next. Okay, so what is your marital status? So married, single, so just put married. What is your province of destination? I'm here in Alberta, so just put Alberta or wherever you are. Okay, click next again. And then the result is this. So you are, ibig sabihin po, you are eligible to come to Canada through work permit, temporary resident visa, and also the live-in caregiver. So ano bang pagkakaiba ng mga ito? Ito pong temporary resident visa, ito po yung ina-apply natin pag tayo po ay gusto lumabas ng bansa. Ano? Halimbawa po yung nasa atin po itong passport na idinidikit. Dito po pag tayo dito po sa Canada, nasa loob ng Canada, separate po ang ating application ng ating pong work permit at ng ating pong temporary resident visa. Ano? So, kaya nga po kung kayo magre-renew ng inyo pong o mag-i-extend ng inyo pong work permit, dapat po muna ninyong i-extend yung inyong work permit and then ma-approve po ito then before po kayo mag-apply ng temporary resident visa. Ano po ang ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun yung ginawa po natin ng first part, ganun din po ang proseso na dapat gawin natin lalo tigit sa mga sinasagot natin para po ito lumabas at mabigyan tayo ng tamang mga documents at requirements na isasabit sa immigration. So since tayo po ay mag-extend ng ating pong work permit, so click po natin ito yung live-in caregiver in Canada. Okay, so go to the checklist, just say continue. Okay, so are you accompanying a family member of status? So usually po no naman ang sagot natin dito. Wala naman tayo sasamahan ng pamilya. Okay po, and then please put po kung kailan po yung expiration ng inyong work permit. Ang sinasabi po ng CIC ay at least dapat po 30 days before the expiration ng inyong pong work permit ay mag-apply na po kayo ng extension. Ano po? Dahil pag hindi po ginawa ninyo yon ay at ma-expire yung inyong work permit, meron pa rin pong possibility yun na ma-renew na ma-extend nyo. Kaya lang nga po ay mag-apply na po kayo ng restoration, but it should be not more than 90 days after the expiration yung pagpa-apply po ninyo. No? So as possible po, as early as possible, kung kaya po natin makapag-apply mas maaga, mas maganda. So po natin, okay po, ito po ay March. Okay, first okay, just click next. And then, do you want to extend? Ito po ang isa crucial din po ditong tanong. Ano po? Do you want to extend your work permit with your current employer? Okay, sabi ko po kanina, is it same employer, current employer? Just say yes. And then, have you had medical? Since you were here po more than a year na, so hindi na po valid yung inyong pong medical, so just say no. I believe, kung hindi naman po kayo lumabas ng bansa, sa tanong po na ito, this is asking you kung kayo po lumabas ng bansa more than 6 months. Kung hindi naman po kayo lumabas ng bansa, o nag-vacation lang kayo for 1 month, or ano, just say no. Okay, so this one, since nandito po tayo, dito po tayo sa domestic worker, someone who gives in home and elderly disabled. So, click po natin dito yes. Okay, so and then click next. Okay, and then just say yes po dito sa options po dito. So, pupunta po tayo sa doktor ng sinatawag po nila panel physicians para kumuha ng ating medical result. Okay, so find out. So do you want to submit the application? Tayo po nag-iisa, say no.
and then click yes. So since you are not appointing somebody to access yung ating pong applications, just say no. Okay, so in the past 10 years, kung wala po tayong, kasi po minsan meron po tayong binibigay nung tayo nag-apply, ano po, sa passport. So kung hindi po ninyo sigurado ano, just say no. Ano po? Just say no. So these are fees. So magbabayad po tayo, yes, I will pay you my application fees. Pero dun po sa sa biometrics 1, kung kayo po natandaan nyo naman na parang nagbigay kayo sa kanya, just say yes po naman. Kasi kung wala po silang record na makita, usually po ay nag-ask po sila. Nag-ask po sila naman na mag-undergo po tayo ng biometrics. Kaya lang po nga, ang pagkakaiba lang po na hindi natin siya makabayaran. About to copy a digital. So dito po, gagamit po tayo ng scanner or camera para po sa ating po mga documents na kailangan. So dito po pwede po natin gamitin yung ating po camera ng ating cellphone para po, for example po naman hindi po natin na-scan yung ating po passport, po. Kasi iba po documents pa na nasa paper, pwede po gamitin ang camera. Just take a picture of those documents. And then this one po, yes. So yes po, ito po ay credit card, hindi sa debit card, ang pagbabayad po sa CIC. Okay, so to review the questions, in here po, pwede pa po yung paltan katulad po na sabi ko kanina, kung hindi po kayo sigurado po doon na nagbigay kayo ng inyo pong fingerprint sa biometrics po, just say no. Pero pwede po dito balikan nyo rin ito, sabi, naisip nyo, nagbigay naman ako nung ako nag-submit noon, po, pwede po palitan yes. So update information. Okay po, click yes, click next. Sa baba po, sa baba, continue. Then continue. So, now ito po yung inyong document checklist. So ito po yung main document, application form, at supporting documents po. Ito po ang nagkakahalaga po. Ito po ang mahalaga dito. Nagkaroon po ito ngayon ng request for medical exam. Kung wala po itong medical exam po dito, pwede nyo po itong request for medical exam ay pwede nyo po itong i-click. Ito po. Pwede nyo po itong i-click at hanapin po yung form. Yung form na para po sa request ng medical. Po. Dito lang po i-upload niyo yung mga supporting documents na ito. At dito po sa huli, sa client information, isa po kasi sa requirement kung lalo tigit po pa nag-extend po kayo sa same employer, ay meron po at least kahit paano mayroon pong supporting document pa rin po na from your employer. Maliban po sa employment contract, pwede pa rin po kayong humingi ng letter of employment sa inyo pong employer na nagsasabi po na you are continuously serving them. Na kayo po ay patuloy na magtatrabaho para po sa kanila. At kung maaari pong ilagay din dyan sa inyong employment letter, sa employment letter ninyo na kung anong oras kayo nagtatrabaho, very detailed po ang pagtatrabaho ninyo at yung mga ginagawa ninyo, ay mas mabuti po yun as a supporting document. At dito po nyo ito pwedeng i-upload. Lalo tigit po, for example, may kailangan pa kayo gusto nyo gumawa ng cover letter, pwede nyo rin po ditong i-submit yun. Pero kailangan po ito ay one document only. Okay, kung hindi naman po kayo gagawa ng letter, yung inyong pong employment letter po, dito nyo po i-upload. Okay, so ang isang pong tanong po dito ay paano po natin ito makukuha? Ito pong ating application, ito pong IMM. So kasi po, pag ito pin-click ninyo, ang lalabas po sa inyo ay usually po ganito. So hindi po sira ang inyong computer, kundi ang gagawin lang po ninyo,
kung nakikita po niyo itong may download button po na ito, no, katabi po ng printer, ito po ay click ninyo at ito po ay magda-download. So sa tanongin po kayo kung saan niyo po gustong i-save, meron na po ako ditong ginawa na akin pong file. Ano po? So look for that one. Okay, ito po yung mga CIC form. So nandiyan po dati yung akin pong ginawa. So sabihin ko na po dito na lang po ninyo i-save. So just click save. Okay. Ito pong isa, ganyan pong i-click. Ano po? Schedule 1. Ano po? Kasi usually po, ganun din po mangyayari dito, ano? Wala po kayo makikita. Dito. So, the same thing na gagawin po natin. Okay, so just click po download. Okay po, download. And then 52, 57, so this one, so save. At after that po, pwede nyo na po itong ito na po yung sample, pero we'll do that later po. So close po muna natin. Okay, so close po muna natin to. So balik po tayo. So kung wala po dito yung lumabas na request for medical requirement, request po for medical exam, click din po natin ito, ano, titry po natin na so ito po yung nagsasabi po dito. So click nyo rin po itong request for medical exam at hanapin po natin, ano, hanapin po natin yung form na ito. Okay, just say continue. Exit muna po tayo. So, ito na po yan, request for medical exam. So ang gagawin na lang po nyo dito, ito po ay inyo ding i-download. Ano? So pag lumabas po ito, ano, just also click download at kailangan nyo po itong i-print out. Ano, kailangan nyo po itong i-print out. So ganoon din po. 7, so click save. Okay. So ngayon, para po tayo ay makapag-continue. And then, pagtapos na po tayo dito, no? So nakita po natin. So hindi po tayo pwede magbayad dito. Okay? Hindi po tayo pwede magbayad dito kung wala po tayong kung hindi po natin natatapos lahat at na-upload lahat ang ating po mga documents. So sinasabi po dito na you have 60 days. Ano po? You have 60 days para po makumpleto yung inyong pong application. Ano po? Yung inyong pong application. So you have 60 days to complete this application. So muli po, ano? If you have any questions po, just comment below and I'll try po na ma-answer po yung inyong mga tanong. Ano po? And see you po sa next video po natin.